Ako'y nagmamadali kumain mga kabis kasi malilate na ako mga kabis. Hello mga kabis. Welcome to my channel again. Welcome to my vlog. So, ang aming lababo ay hindi pa tapos. Ayan. So, ito yung ngayon na ano. So, galing ako sa labas at ako'y bumili ng ice cream. Ice shake pala. Few moments later. Kay Larissa. So, today is, ano ba ngayon? Saturday. So, papasok na ako. Bumili ako ng isda. Bumili ako ng gulay. So, tara, samahan nyo ako at ako ay kakain. So, magmukbang tayo. Mukbang. Ay, ito pala. Meron akong ulam na ininit sa air fryer. Dahil may chicken. Few moments later. Pwede pala siya yung ininit ko, oh. Kailangan hindi siya mabasagin. So, ininit ko siya dito sa, like, ano to kalawang? Air fryer. Ayan, ang chicken natin. So, sa, punasan muna natin ang ating air fryer. Few moments later. Kinalawang siya. So, sinalin ko siya dito. So, samahan nyo ako magmukbang ng mga 10 minutes. Mukbang. Ilalagay ko muna itong palang. So, kanina, pandesal naman to. Oh. So, bibili tayo ng palaman para ang pandesal ilulutuin natin sa air fryer. Uy, Diyos ko po, alas 10 na pala, malilit ako. Buti ngayon, ang pasok ko ay, 12. So, uwi ko na, gabi na. So, samahan nyo ako magmukbang. Ayan, samahan nyo ako mga kabis, ako'y kakain.
Few moments later. Busy ngayon mga kapis. Dinalilit ko to yung ulam sa air fryer. Para sa mga preto. Hindi ka una na ulit. Ito. Few moments later. Hindi na po gamay. Ito yung ulam. Few moments later.
Few moments later. Yung nagbablog ako, baka ano, copyright. So, tapos na ako mga kabis. Thank you so much for watching. And Few moments later. I hope don't forget to click bell all para po updated po kayo sa susunod na akong vlog. So, nag-upload lang ako every 2 weeks. Week. Ano? Every 2 times a week. Abangan nyo po mga kabis ang aking susunod pa na vlog. So, thank you so much for watching. Bye-bye. Don't forget to like and subscribe and all. Bye-bye! See you for the another vlog. At ako maliligo na mga kabis. Samahan nyo ako mga kabis sa sunod pang ng mga vlog. Again mga kabis, thank you so much for watching again and love. Huwag po kayo magsawa mag-suporta sa aking YouTube channel. Bye-bye!